I-short tour ko kayo sa Caravan. Dito na kasi sa bahay. Inuwi na dito sa bakuran kasi hindi na winter, tapos na lapit na mag-summer. Para kung halimbawang gusto namin mag-overnight o gusto nilang mag-overnight ng mga in-laws ko sa other places, pwede silang pumunta doon. Free parking as long as hindi tatagal ng 2 days. Saglit lang tayo kasi hindi ako nagpaalam. Ito guys, ang loob ng Caravan. May small table. Cabinet. Mga drawer, stock ng food. Plato. Ito ang maliit na lababo. Stove. Mga kutsara. May TV dito, kaso inalis na. I-remove the TV. TV is there. Tinago na muna yung TV. Ito ang ref, empty. Freezer na maliit. Ito ang higaan. Yan, cabinet sa taas. Ito ang CR. Drawer. Cabinet for the clothes.
2 hours later. Nandito ako sa labas. Hinihintay ko si boyfriend.